Yes, dumating na rin. medyo natagalan ng konti dahil syempre, quarantine, COVID, you know. Pero dumating na rin yung aking mic na pinadeliver ko, which is the Blue Yeti. Kaya ako kinuha yung Blue Yeti dahil meron siyang dahil isa siyang USB microphone na merong iba't ibang recording settings tulad ng cardioid, omnidirectional, bidirectional, and stereo. As magre-record kasi ako ng vocal work gamit ito. Kumuha ako ng USB microphone because madali lang siyang i-set up. Ikakabit mo lang sa PC and then you're set. So para sa contents ng ating box na sinash ko na dahil ayoko mahirapan buksan tulad ng last time na nag-unboxing tayo. Let's see what we have. Mali. Yung contents sa ating box. Meron yung ating USB connector, mini USB to standard size para sa kabitan ng mic. Warranty slip, syempre. I'll keep that. Yung ating manual on how to use the microphone, which is super handy. Kahit man plug and play lang naman sa USB mic. And now we have the microphone itself. Hindi na ito kailangan extra setup dahil nakakabit na lahat sa ating stand. Like, yeah, ready to use it from the package. Makikita natin dito yung connectors ng ating microphone. Meron tayo yung micro USB connector and our cable for headset. Kaya siya may headset cable para pwede natin i-monitor yung ating sound habang nagre-record within real time, zero latency. Ito yung mga modes. Pwede mong i-toggle kung anong mode na recording yung gusto nyo gawin sa microphone ito para sa iba't ibang purposes. Like omnidirectional, if maraming tao sila na gusto mag-record at the same time. Pero in this case, ang gagamitin ko ay cardioid dahil ako lang yung mag-record. Ito yung microphone gain. Pwede nating taasan, babaan para makita, para matansyahan kung ano yung tamang level ng sound na dapat pulutin ng ating mic. And in the front, we have our mute button. Nag-light rin ito para mag-signify ng power. And yung volume, this is for the volume of the output in the jack. So kung meron tayong nakakabit na headset, tapos nakakabit na headset, pwede natin adjust yung volume para hindi naman tayo mabingi kapag naririnig natin sarili nating boses. And how to set this up? Meron dalawang knobs dito na ginagamit pang tighten or pang loosen ng ating stand. Ang microphone na to dapat naka-set up ng nakatayo. Hindi dapat siya nakatulog sa'yo, kundi nakatayo dapat. At kapag happy ka na sa position ng microphone mo, just hold the knob and twist it. Tighten the knob on each end. There we go. Yan, para mag-stay yung position ng mic. At
stable. And that's about it really. Pwede natin itanggal yung microphone mula sa stand, pero yung stand na kasi ito, mabigat siya. Kaya siya mabigat para medyo stable yung positioning ng mic, para hindi siya magalaw-galaw habang nag-sleep. At meron na rin siyang shock absorbers. So, oh my god. Yeah. Oh my god. I should take this early. And yeah, I'm done. And this has been the video.